na po ng Energy Jesse. Regulatory Commission ang Meralco Asa ng magic? at iba pang distribution Yung utilities itong lima, na magsagawa na papasok ng ko mga dyan sa meter reading. Nakatutok ulo si mo. Sandra Aguinaldo. Gusto mo? Ha? Gusto mo? Kung nasyak kayo Ready? sa Meralco bill ninyo 1, sa buwan ng Mayo, hindi nyo muna kailangan bayaran yan. Dahil sa advisory na ipinalabas ng Energy Regulatory Commission o ERC, inutusan nito ang distribution utilities gaya ng Meralco na magsagawa ng meter reading. Dyan na yan! Ala. Hindi na yung matatanggal. Mamay ko kay mama. Dito ka lang! Dito ka lang! Ano? Maliban na lang kung hindi ito maaari dahil sa pinatutupad na Hindi community. na yung matatanggal. Dyan na yun. Habang buhay na yan dyan. Balik na! Balik! Tama na si Ben! Tama na! Ibabalik na natin, ha? Oh, tama na, ibabalik na natin. Tama na. Oh, ibabalik na! Kukunin ko na! Ayan! Bravo! Ito pa, isa. May isa pang magic. Ay mas Tama na yan, si Ren. Tama na yan. Ganda sa gawin na yun eh. Ganun yung gagawin. Dapat ulog mo. Sige, Ito ang piso, bilis. natutupad. Eh, pag nagawa mo yun, sa'yo na yung 5. Kaya 5. Pag natapataglan mo. Kung mas mataas naman sa Eh. 200 kilos Ay, wala. Uy! tungo noong Pebrero, Sige na, game. Game na. Game na. Tolnet. Bilis. Hindi natin. Mawawakan na pera. Mawawakan. Pahawa sa gano'n lang. Sa likod yung kamay. Bilis. Tanggal. Tanggal. Ay, isa pa. Yan na. Bilis, tanggal. Nahulog Ganon, gisi! ng buwan. Philippine Bilis. Ganon mo, dali! Tanggal. Dali mo! nakabayad na Bibigyan ka ng pira! Ayaw nyo na, mukhang niluluko nyo na mo eh. Lagi naman to. Bakit Jesse? Niluluko ka nila. Ito, ayaw ko na, bilis. 1, 2, 3. ang assurance ng Yan na. Bilis, alog mo na. Alog yun. Oo, nasa akin. Alog. Di na makakuha. Nakamuhat! Lumog na to sa loob. Lumog ulit. Kung sinabi ng Meralco, Patanggal mo ka nga, bilis. Patanggal mo. sa convenience fee, Wala na, pumasok na ulit sa ulo. Hindi na matatanggal yan. Dali, patagam kay mama! Dalan mo! Hindi na matatanggal. ang pagpapataw Oh, tanggalin mo. Oh, Di nga kayo ganito ay. Di sana sa ilalim mo. Jut, jut.